400,000 kita o hindi? Gross or neto? Ah, Gross or neto? neto po. Mindosisero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Mindosisero, ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Yun mga kababayan, muli nagbabalik Mindo Osisero. Yan, mayroon tayong mga usisahin ngayon at bubusisihin. Yan, so grabe na itong nangyayari sa Bucor. Kinakarma na itong si Angelina Bautista at saka itong si Katapang. Naglilitawan na yung mga kurap dito. Isipin nyo, milyon-milyon ang kinikita ng mga negosyanting ipinasok nila. Kailan lang pumasok yung isa? December. Tapos yung isa, January, yung GCash girl. Grabe na to. Magkano kaya ang usapan dyan? At wala, isipin nyo walang kontrata sa Bucor tong mga ito. Grabe na mga kababayan ang nangyayari. Ito naman si Angelina Bautista, abay siyempre kahit sino magagalit dito. Iling-iling pa siya pag kinakausap ni Congressman Dan Fernandez. Napakabait tong congressman na to, pero kita nyo, naburyong siya dito kaya kaya gusto niya i-condemn sana ito eh. Panoorin natin to mga kababayan, itong House Representative hearing na patungkol dito sa sa Bucor. Kumbot sa langaw. We will be asking kasi tinanong ko yung kontrata ninyo. Ma'am Annabel Sioson, kayo po yung nakapirma dito sa kontrata niyo sa Bucor, no? Sa sa CIW kayo nakakontrata. Yes, Mr. Wala po Chair. kayong kontrata sa sa NBP. Wala po, Mr. Chair. So dito lang kayo nangongontrata sa CIW. Yes, Mr. Chair. Pero nakita po yung inyong nakita niyo mga truck ninyo. Nakapangalan po sa inyo yung plate number. Doon po kayo nagsusupply sa NBP. Actually, Mr. Chair, kapag Supply wag po kayo magsisinungaling, tandaan nyo. Kapag nalaman po namin, may pinakita po ako sa inyo dito na nagsisinungaling kayo, we will be citing you on contempt. Yan, dapat ganyan, dapat magtanong, hindi malamya. Bibigyan mo ng kunting gulpi-digulat yung kinakausap mo para magsabi ng totoo. 12. yes, I understand. Sige po, Mr. okay. Chair. Sa NBP po, nagsusupply kayo, yes or no? Yes, Mr. Chair. Yes, bakit kayo nagsusupply nang wala kayong kontrata? Kapag ka po kinakausap ako ng mga pamilya ng PDL, Mr. Chair. Wala nga kayong kontrata, ba't kayo nagsusupply? Okay, sinagot niyo na yan. Okay. Pwede naman po Kumbot sa Pwede naman kayo langaw. mag-supply Ba't hindi tayo kumuha ng kontrata katulad ng ginawa niyo sa CIW? Kasi nga, alam na this. Dahil mas marami ang captive market natin sa NBP. Dahil meron tayong 30,000 Yun. na mga Yun ang customer doon. katotohanan dyan. Kumbot At sa sa dami ng mga langaw. customer doon, kaya pinabayaan na magkaroon ng maraming mga request, malaki kita dito. O ngayon ang tanong, Ma'am Sioson, magkano po kinikita nyo araw-araw? Saan po? Sa, Doon po sa NBP. Magsisinungaling. hindi po ako araw-araw kumikita doon. Aha. Magkano monthly ang kinikita po ninyo? Kasi Pagka, hihingin ko sa sunod sa inyo, financial statement po ninyo sa lahat ng transaksyon ninyo. We will be asking para makikita natin. Magkano po kinikita nyo buwan-buwan? sa pagka po buwan-buwan, pagka po sinuma ko, kasi po depende po sa okasyon, doon lang po ako nagdi-deliver, Nako. Mr. Chair. Magkano isang buwan? Dapat Sa isang buwan po, kumikita ganyan dapat ang pagtatanong. po ako ng gross of 400,000. Kita mo. Gross 400,000? Kumbot sa Kumikita ka? langaw. Or neto na yan 400,000 sa'yo? Kita na pinag-uusapan natin neto. Yun. Kita ang tinatanong Hindi naman gross Alata, congressman, na may tinatago. I'm pretty sure 400,000 ang kita mo. Dahil sa dami ng PDLs doon, 30,000 nandun. Okay? Don't lie, ma'am. Ma'am Sioson, huwag kayong magsisinungaling dito. Malalaman po namin yan.
Wala po kasi ako nung exact amount. Ang kasinungalingan ay kakambal ng magnanakaw. Pagpasensya. Kailan ka nagsimula ng kontrata mo kailan ka nagsimula sa NBP? Anong pong Christmas? Christmas. Oh, ilang buwan lang yan, ma'am. Alam nga, hindi nyo alam kung magkano ang kinita nyo dyan. 400,000 kita o hindi. Gross or neto? Ah, Gross or neto? neto po. Neto. Ganyan ang congressman, ganyan. Dapat magtanong. So, yung ibig sabihin, 400,000 kinikita mo, nag-go-gross kayo ng more than a million. For sure. Di ba? Correct? Yes, Your Honor. Okay. Ngayon, magkano upa ninyo? Wala po akong inuupa sa pambuhay, sa ano po, sa NBP, pero nag-uupa po ako sa CIW. Magkano sa CIW? 50,000 a month po. 50,000 naman ang upa nyo. Yes po. Ganun lang kaliit. Opo, kasi may occupied po akong space doon na physical store. So dito nagbabayad ka sa CIW na mas maliit ang captured market mo, which is at, I think mga 1,000 lang ano. Ang captured market doon. Sa CIW. Bali po kumikita po ako sa CIW ng gross ng 487,000. 480,000. Gross. Gross po. Oh, maliit ang kita doon kasi kakaunti yung mga tao doon, di ba? Kaunti yung mga At inmates saka doon. malaki din po ang Correct. expense. O pagdating naman dito sa sa NBP, 400,000 ang neto mo, malaki ang kita mo doon dahil malaki ang captured market, correct? Yes, sir. Tama 'yun. Ambot sa langaw. Huwag kayo mag-worry, hindi naman namin kayo pinatawag para ibaon kayo dito. We will be trying to solve the problem. We know that you have an existing contract sa CIW, but wala kayong existing contract sa NBP. And when we will be asking Gregorio Katapang na magkaroon na kayo ng kontrata doon. Hindi ba alam ng director ng Bucor yan? Ba't ganyan? Ba't kailangan pa siyang turuan ng congressman? Alam na des. Sa NBP and to set parameters. Ilagay natin kung ano yung mga pwede at ano ang hindi pwede. Kasi otherwise, talagang ang gagawin niyo dyan, magpasok kayo na magpasok. Nakita niyo yung mga culpability dito? Birihin mo, 30,000, 50,000 lang binabayad mo sa CIW. 1,000 o 2,000 lang ang inmates, pero doon sa NBP, wala kayong binabayad. Ha? Wala kayong binabayad na monthly. Pero kumikita kayo ng neto na 400,000? Nakamimi kayo, ano? Ang swerte nyo. Pakaswerte nyo talaga. Paano ang kuryente? Wala Kasi naman po nga, akong binabayaran ko rin. Malakas. Malakas yan. Kuryente doon. Sino nagbabayad ng Sa kuryente? CIW po, mayroon po. Nagluluto kayo doon, di ba? Nagbabayad po ako sa CIW. Dito sa NBP. Ay, hindi po. Kasi po, Okay, correct. So, gobyerno nagbabayad ng kuryente nyo pag luluto nyo, Wala- pinakakain sa mga PDLs, correct? pwede pong ano. Kasi po wala naman po akong niluluto or gumagamit ng kuryente sa NBP. Kasi po sa gate 4 lang po ako nag-deliver. Sino gumagamit ng IPX premises? Mayroon pong nakakontrata doon. Sino nakakontrata doon? Superintendent. Sinong nakakontrata sa IPX? Sagot. So, meron pang ibang nagsusupply sa NDP? Yes, Mr. Chair. Si Mr. Uchutin po kasi yung inabutan na po namin yon 5 years contract po siya hanggang 2028 po. So, nagko-compete siya dito kay ano? Nagko-compete siya, dalawang supplier nyo ng lahat ng mga materyales at mga equipments. Groceries po, Mr. Chair, si IPX po. Kumukuha po siya kay, ano ba yun, Soysing and Pure Gold po. Ang dami niyong problema. Pwede pong sumagot. Sige, Kailangan kasi ng problema, congressman, para kumita. okay, go ahead. Pagkakaalam ko po, hindi po kami magkakompetensya ni IPX. Iba yung mga pinapasok mo, iba rin yung pinapasok Opo, nila. kasi po, ang alam ko po, ang kontrata niya is dry goods. Ako po, mga raw meats. Okay. General, Katapang, we need to address the problem, ano? Alam mo, may nawawalan ng gobyerno dito eh. I think sa contract mo sa CIW, nakalagay dito sa section 4, sa kontrata, Yes, well. merong kita ang Bucor na 1%. Alam mo yan, Shoson, Yes po. 1%. O magkano binigay mo na sa gobyerno? Sa kita sa CIW? Wala. Alam na kung kanino napunta yan. Wala pong exact figure pagpasa. Nag-submit ka ba? Nagbayad ka na sa gobyerno? Yes or no? Ambot sa langaw.
Nagbayad ka, yes or no? Makikita namin Hindi yan. pa po. Patay December tayo dyan. 2000, ano pa kayo? Dapat, okay. Ilang buwan na kayo? Hindi. We're talking about sa CIW. Hindi sila but according sa inyong kontrata, 1% ang binibigay nyo dapat sa Bucor. So, alam mo, ma'am, Napakaliit ng 1%. anyway, sige. Ayusin natin to, no? Kasi yung may kontrata Umbot kayo, sa langaw. hindi kayo nagbabayad. Kasi ano? Kasi po ang usapan lang po namin yung renta po. Tapos po yung sa kuryente, yung mga utility bills po. Pero wala kasi akong nakitang 1%. Babasahin ko sa iyo. Section 3. Tingnan mo kontrata niyo. Patay ka. The second party, which is the Dapat si Katapang tanungin mo dyan, Congressman. kayo, second party, shall pay 1% of its gross revenue every month. Ba? Tignan mo. Section 3. 3.8. Nakita mo? Pagpasensya niyo na po. Nakita mo? Wala po kasi 1%. lang sinisingil sa amin eh. Kontrata niyo to. Yeah, I know. Ang kontrata niyo sinasabi 1% gross bibigay niyo sa Bucor. Mag-update na lang po ako. Pagpasensyahan niyo na po. Nako, tanga-tangahan na. Ano, Bucor. Dapat Pasuhin nyo tanungin mo dyan lahat. si Kasi nawawalan dito ang Director, gobyerno. Si Katapang. Nawawalan tayo ng 1% at sa matter of maliit to. May captured market na sila eh. Tingnan nyo po kung magkano ang kailangan natin singilin sa kanila. Correct. Nag-under po kayo ng bidding. Sagutin mo. Dumaan po ako sa BBC, nag-send po ako ng letter of intent. Tapos po, pagkakaalam ko po, meron po akong kasabay na nag-apply. Kasi that time po, kailangan nila ng mag-handle sa IPX ng CIW. Sino ang GSO? Kanina pa natin tinatawag. Sino yung GSO? General Services Division. We'll just Okay, call for him. General, try to man your people. I'm not trying to say na, well, I understand na 30,000 ang tao dyan. So you have a big organization that you have to handle. Pero you have the moral obligation. Di ba? May culpability ka dito kung tutuusin. But considering the problem that comprises this issue, may neglect din ang gobyerno dahil hindi na Bakit kaya walang ganyang issue nung si Bantag pang nakaupo dyan? Bakit ngayon, bago pa lang si Katapang, dami ng issue? Karma na yan. ating matumbasan yung kinakailangan natin gawin para sa kanila, we cannot blame you totally. Umbot sa langaw. Unfortunately. But you need to stand up to this cause, ano? Otherwise, mababalasubas na talaga ang Bucor. Legacy na po ng kongresong ito, sa pangunguna po ni Chair sa Committee on Justice at sa Public Order, that will be able to change the Bucor. Otherwise, sasabog na po to. Malapit na to sumabog, nakikita ko na eh. Pera na pinag-uusapan dito eh. Tingnan nyo to, wala kayong kontrata sa NBP pero nagpa-function ng pre-lab. Paano sa Iwahe? Paano sa Davao? Sino nagpa-function doon? Pre-lab? Hindi po.